Yun, nakayari mga katoy. Nakayari tayo mga katoy. Yun, malaki mga katoy. Ano? Yun mga katoy oh. Ang laki. Yun mga katoy. Dito tayo ulit mga katoy sa ano. Bisitahin natin yung pinakamagandang fishing spot dito sa ano, Isla Shore Lake. Yun. So double purpose yung pupunta natin mga katoy dito. Magpi-fishing tayo. Saka yung sinuno yung natandaan nyo. Yung nangingi sa atin ng ano, na fishing reel. Ayaw niya yung with fishing rod. Gusto niya yung motor lang. So yun, bibigyan natin siya mga katoy. Si Nonoy, si Joseph yung pangalan ng mga katoy. So yun mga katoy, kung bawa pa lang sa napadaan ka sa akin channel, huwag mong kalimutan na i-click yung subscriber at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang update sa mga bago kong video. Mag-comment na rin kayo para ano, nala kayo ni Rochoy Fishing. Yun, para ma-shoutout kayo mga katoy. Thank you sa inyo mga katoy. Mainit na mga katoy. Medyo tinanghali kasi naghanap ako ng pamain. Ang hirap na naman mga katoy maghanap ng pamain. So yun mga katoy, good morning sa inyo mga katoy. Yes, yung mga katoy mukhang ano, medyo okay na siguro to. Kaya mga katoy oh, medyo kulay green pa din. So siguro pag doon tayo sa may banda ro, yun mga katoy, sit up tayo mga katoy habang naghihintay sa ano, kay Nonoy, yung bibigyan natin ng ano, ng fishing reel. A few moments later. Di daw talaga ano mga katoy, di kaya, walang makukuha daw pag ganyan. Lumalayo daw yung ano, yung isda. Yan mga katoy oh. Yun nami-miss ko mga katoy sa ano, doon sa tayo sa ano, may tubo na mga katoy yung ano, mga damo. So yun, sayang, balikan na lang natin susunod yan mga katoy. Kapal talaga mga katoy ng ano, Lia daw pangalan nitong ano to, kulay green. Yung nagiging lumot to eh. So alanganin mga katoy, lipat tayo mga katoy sa ano, siguro sa Ilog Pasig na lang tayo. So wala naman si ano, wala pa si Joseph, si Nonoy. Bibigyan natin ng fishing reel. Sa susunod na lang natin ulit puntahan dito mga katoy. Sige mga katoy, salamat mga katoy, lipat tayo mga katoy. Yung mga katoy, sa laot sila nanguha. Ang daming nakuha oh. Daming nakuha mga katoy oh. Isang timba na ano, tilapia. Sa gitna siya mga katoy nakakuha. So, sa may laot mismo. So yun mga katoy, buwi mo tayo, lipat tayo. A few moments later. On mga katoy, dito na lang tayo ulit mga katoy sa ano, Ilog Pasig yun. Dami na rin yung pa doon mga katoy. Doon, dito tayo. Galing ako sa C16 mga katoy, wala rin ano. So di na ako nag-video doon. Yun mga katoy, samahan nyo ulit ako dito mga katoy. Yun, yung maganda tong ano mga katoy, lumalim ulit. Tapos ano, yun mga katoy oh. Yun, lumalim. Tapos parang luminaw siya. So yun, maganda yung mga katoy pagkatong lumalim yung ilog. Kasi lumilinaw siya, tapos nalilinis. So yun, stay tuned lang mga katoy. Samahan nyo ulit ako sa pangatlong pagkakataon. Ayun oh, may tropa oh. A few moments later. Grabe, ang laki mga katoy. Oh, sus, ito ata yung ano, 8 fingers. Ay grabe, ang laki. Oh, A few moments later. yun ang laki oh. Laki. Kaya babayin ko na kuya. Ay nakaano, sige kuya. Yun. Yun, meron palang ganyang kalak. Ay, kamuntik na kuya. Kamuntik na makawala oh. Malapit na oh. Ayun oh. Ay, muntik na. Kunting-kunti na lang oh.
Oh, wala na. Kunting-kunti na lang, makakawala na. Laki niya na. Grabe. Sus. Nakatatlo na sila mga kadoy. Saan ang tama? Yan, Sa tagiliran? Eh. Parehas tong ano, kuya? Yung sa'yo, 8 finger sing. Mas malaki yan. Sino? Mas malaki ba to? Eh, dyan. Bayad na mukha niyo. Yun. Kuya, paano nga kuya? I-upload natin sa YouTube to. Yun to. Hawakan ko lang kuya. Tama ka dyan. Yun mga kadoy, oh. Ang laki. Tuwan-tuwa yan si kuya ko. At paano yung kuya? Matindi tong ano, mga kadoy. Subscribe natin si Kuya. Maliit lang yung sima niya pero talagang hindi pinakawalan. Grabe. Oh, Brad, sino ba tayo mo, Brad? Wala. Ginagawa mo. Grabe. Oh, shout out to. Shout out. Yun mga katoy, Guadalupe lang kami mga katoy. Laki nang nakuha ni tatay mga katoy. 8 fingers. Tapos si kuya dun sa dulo. Naka ano rin, dalawang malaki din. Ang laki sa gilid lang mga katoy. Paano naman hindi kakainin yan? Ayan, ganyan lang pala diskarte ni kuya. Nakatoy. Ayun, ano pala, spaghetti mga katoy. Tatlo pala mga katoy na ano, bulati nilalagay niyo. Yun, pang dori. Kaso ano yung naka ano, bla. Ayun si kuya rin naka ano doon, dalawang malaki. Dito mga katoy. Sit up tayo mga katoy, sit up tayo. Nakagat na naman mga katoy. Oh! Oh, tilapia! Galing talaga ni tatay talaga. Yan siguro tayo yung apo, no? Yes, kama yan sa... Kala ko apo yan nung ano mo. Apo sa tuhod. Yung tilapia. Marami na yung tilapia dyan. Ayan mga katoy, pwede na rito sa may akasya. Yan tawag na akasya dito sa may Guadalupe. May mga longga ng ano, Guadalupe Anglers. A few moments later. Oh, nakakuha mga katoy! Ginagawa mo. Ayos! Yun oh. Baka makawala pa yan pare. Ang laki. Yun. Yan si Bot. Chok. Parang nangamoy na yan, Chok ah. Alam na. Alam na, Chok. Yun mga katoy. Sa akin, dalawang wala na. Nakakawala akin. Kaya mga katoy, dalawa yung ako. Sit-up ko kaso nakakawala eh. Hindi ko alam kung bakit. Malalaki sana mga katoy. Sayang. Yung, kinakagat na naman mga katoy. A few moments later. Ayun. Ang laki. Ano yan? Yun. Ayun oh. Ang laki. Hito. Ay. Ano yung hito? Ay, janitor. Oh, no. Wow, lastik. Akala ko yung hito. Naisahan ako. Okay mga katoy, nakuha niya. Janitor face. Ang laki. Malamang supervisor yun. A few moments later. Yun, nakayari mga katoy. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Nakayari tayo. Yun, malaki. Yun, ang laki. Mga katoy oh. Panalo mga katoy, yung laki. Yes! Unong ka. Ay. Ang laki mga katoy, nakachamba. Grabe.
Sa pool mga toy. Sabi ko na nga ba. Kaya na kasi mga toy. Ano? Apat na sana mga toy. Nakakawala lang. Ayaw tanggal. Eh, pinalitan ko ng magandang klaseng hook mga toy. Ito, medyo kasama nga lang talaga mga toy. Maganda. Nakakaloy yun. Laki oh. Ah, nangyari! Wala lang na wala to. Nice one. Wala pa si Prince Pabarlan mga katoy. Shoutout yung bago natin subscriber. Tsaka ano mga katoy, supportan nyo na rin yung ano, yung channel niya. Yan ang pinakamabait na vlogger dito sa Guadalupe. Yun mga katoy. A few moments later. Ropa, chamba-chamba! Yun o, chamba-chamba! Woohoo! Kaya na mga kasi, nakamit natin si chamba-chamba. Tagal natin hinahanap to eh. Yun o. Yun, shoutout sa'yo, chamba-chamba! Sana makarami! Yun! Maulan kayo na mga kasi, ngayon okay na. Mabilis lang tayo mga katoy kasi ano, hindi tayo magtatagal ng ano, puro mga 3 oras na mga apat. Kasi birthday ng anak ko rin mga katoy. Wala mga kasi pang-ihaw lang. Galing ako mga katoy sa ano kanina, sa may Isla Surle. Wala talaga mga katoy, kulay green pa yung ano po. Eh wala naman dumating na tropa. Eh kailangan ng bangka kasi doon mga ate. Kailangan may kasama tayong pumunta sa isla. So walang ano dumating. Saka malabo rin yung ano mga ate. Kulay green din yung ano, yung tubig. Bali yung ginawa ko mga ate na ano, floater. Yung chinilas muna. Gawa ko ng ano, chinilas na ginawa ko floater. Kinalasin na natin sila mga hindi kasi pwede dito mga yung ano, yung floater na yung stick kasi maaga hindi yung brand kaya pwede ito mga kasi pwedeng may stay dito kahit paano dahan mo lang, bibigatan mo lang itong tingga sa ilalim. Lumot pala mga kasi pwede rin hindi ito, sayang yung nakarakang kasi dapat pala doon ako nag-try sa malapit sa Guadalupe Bridge mga rin. Doon daw yung ano, sobra yung lumot. Kasi nung nag-try kasi ko dati mga rin doon sa may ano, yun sa may ilalim ng tulay doon. May Vigisito Ortigas. Wala, meron pa na mga rin. Na-try natin doon sa kukuha tayo ng lumot pag nakapuno tayo ng Binangonan ulit. Kukuha tayo ng lumot. Kasi doon lang yung may lumot mga rin. Dito wala dito. Hindi nagkakaroon ng lumot dito sa ilog. Wala. Wala yung kinakagat. Kuya, ba't ganun po? Yari ka. Ay, banduli. Mga to, yari oh. Banduli. Oh no! Yung masarap ba yung ano? Night fish? Pag sinisig ko? Sinisig ko yun. Ha? Boss, yung night fish. Kinukuha ko ito mga katoy kasi pangpakain ko sa pusa. So based din na rin ito sa ilog kasi ngayon. Para kahit paano mabawasan. Makagat ka po yan. Yung mapagalitan kasi maliit yan. Pero ano yan kasi nagiging ano na rin dito sa ilog. Kala ko malaki. Parang giant of fish. Diba kasi yun? Kalaban mga to eh. Oh no! Diba yung ano? Mga segment ni ano? Gokong Wei. Happy birthday nga pala sa ano, sa anak ko.
Shout out sa iyo, anak. Si Rihanna K. Bermejos. Yun. Happy birthday, anak. Sana galingan mo yung pag-aaral mo. Aral mabuti. Ngayon, nandun sila ngayon mga kati sa ilalim ng tulay. Punta natin mga kati doon. Yun, lipat tayo doon mga kati. Yun mga kati, nandun sila. Kahit umuulan, birada. Ayun o. Andun mga grupo. Andun sila mga katoy. Ito yung nakakuha si kuya o. Ayun, nakakuha si kuya o. Yun mga katoy, uwi na mga katoy. Ulan na. Tama na yung mga katoy. Nakaisa lang ako sa isang kanduli. Isang tilapit sa isang kanduli. Yun. Budok, nakaisa rin mga katoy. Tapos si Kuya Yusif, isa din. Yun. Okay na yun mga katoy. May pangulam na. Pagkilaki rin naman na yung tilapia. Thank you sa inyo mga katoy. Pagsama sa akin mga katoy. Thank you. Ayun mga katoy. Nakaisa tayo mga katoy. Kaisa lang. 3 oras mga katoy. Nakaisa lang ako. Bagong baril na. Nakaisa lang tayo kanina mga katoy. Kaya ano. Ayan o. Hindi na ang anak mga katoy. Happy birthday girls mga katoy. Yun, maaga tayong natapos kayo mga katoy sa ano, pag-fishing. Yun, shoutout daw. Kaya mga baby girls. Yun, salamat sa inyo mga katoy sa support sa ka-channel ko. Thank you sa inyo mga katoy. Dito mga katoy, mga kamag-anak ko. Yun. Yan ang birthday oh. Dapat kulay pula ka kay, di ba? Ay wala, tinakpan. Sir, Pasig. Pasig. Yun oh. Tropa yan mga katoy. Sana yan sa barangay. Yun oh. Mga katoy, sila yung ano, third contestant. Mga na birthday girls oh. Yun oh. Uy! Uy, bawal, may bata. Ate, minsan lang to, naka-chit-chit lang. Ginagawa mo. Nagana sa birthday ng anak ko eh. Di tayo sanay mag-inom pala. Oh no! Yun, shoutout nga pala sa ano, sa 350 subscriber ko. Siyempre sa birthday ng anak ko. Rihanna Kay, thank you sa subscriber ko.